guys, me again, Mike Max, and welcome back to my channel. Yes, my channel. So ngayon mag-unbox na naman tayo ng cellphone naman. Ang bagong-bago, Oppo A9 2020. Ayan. Nag-pre-order lang siya last week and then ngayon na siya na-release September 28, 2019. So unbox natin siya. Bagong-bago, fresh from the box. Ayan. Nakasil pa siya. So, ang meron tayo dito is color marine green. Ayan, ang available natin. And ang ano niya dito is naka 8 GB RAM, then 128 GB ang internal niya. Ayan. So, let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Open na natin. Open na natin, yes. Ayan. Seal pa siya. Open sesame. Open sesame. Open the bags. Ta-da! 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 Sabi niya dito sa likod, meron siyang 48 megapixel ultra-wide quad camera. Tapos, ang kanyang chipset, meron siya dito. Sabi niya, Snapdragon 665. Battery life, 5,000 mAh. Then, dual speaker, Dolby Atmos. Ayan. So, ang Dolby Atmos, napakagandang speaker niyan para sa cellphone. And even sa mga laptop din. So, ayan ang kanyang box. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright. And open na natin siya. Then, so, ang pagka first open mo, makikita mo. Ayan. Okay na. Tapos, kunin natin to. So, ito. Oppo. Then, after makuha to, makita mo, ang mismong phone. Ayan. Tadan. Open na natin to kung ano nasa loob niya. So, ito. May free case, jelly case. Ayan. Jelly case plus yung warranty card dito. And itong SIM ejector tool natin. Ayan. So, balik na natin. Excited na ako sa phone na makita. And then, ito po ang itsura niya. So, ayan. Naka-plastic pa siya. At ito ang force niya. Type-C yan, may Type-C. Ayan. Yes. Type-C. Parang ngayon lang nag-Type-C si Oppo. Ayan. Type-C yung port niya. So, hindi siya mapok. Plus, USB 3.5 jack for headset. Tapos, meron tayo dito ang kanyang stereo speaker. So, let's So, ganun. open. Tadan! Wow! Ganda yung kulay niya. Yes. Kasing kulay ito. Marine green. Ayan. Ang ganda ng kulay niya. So, ganyan yung kulay niya. Yan. Oppo. Let's start up the unit. And dito pa sa box, ang kasama niya, di pa pala natin na-unbox ng buong buo. Ayan. Ito yung kanyang sa third layer. Charger. USB type. Tapos ayan, charger. Tapos meron tayo dito. Headset. Ba, may headset si Oppo. Ayan, may pa-headset siya. Oh, diba? Dati wala siyang pa-headset. Ngayon meron na. Magic. So, nagbago na si Oppo. May pa-headset na po siya. Type-C po. Then, ang kanyang charger. Siyempre, Type-C din siya. Kung papansin nyo. Ayan. Type-C. USB to Type-C ang kanyang charger port. So, ito na yung cellphone. Magpapaset up na siya. Siyempre, dahil hindi sa akin to, hindi ako yung magsa-set up. Set up muna natin.
Sabihin ko lang yung ibang mga specs niya. Meron siyang dual SIM, nano SIM. So, nano SIM, dalawa, pwede ka maglagay kahit anong network kasi open line naman po siya. So, pwede ka maglagay like isang Globe, TM, Smart, token text, or even Sun Cellular, ganyan. So, depende sa iyo kung anong gusto mo ilagay. Pero hanggang dalawa lang ang pwede mong ilagay. Tapos, ang LCD type niya ay meron siyang IPS LCD capacitive touchscreen. Ayan. Ayan. So, nag-set up na siya ng fingerprint for kanyang screen security. Yan! Tadan! Already set up the unit. And let's check. This has a 6.5 inches. And then, ang kanyang screen resolution, meron siyang dito 720 by 1600 pixels. Ayan. Smart Assist. Tapos, meron siyang 270 ppi density. Ayan. So, napakaganda ng kanyang screen kung makikita natin. Tapos, ang kanyang OS na gamit, meron siyang Android Pie 9.0. Then, chipset na gamit natin sa kanya, Qualcomm Snapdragon 665 ang gamit niya. Ayan, Snapdragon na po ngayon si Oppo. Ayan, hindi lang si Samsung ang gumagamit ng Snapdragon. Ngayon ay si Oppo na rin. Good for gaming. Yan, kung mahilig kayo sa ML, ayan, pasok, bili na kayo nito. At itong unit na to is only 15,990. Ayan. Then, ang CPU niya is octa-core 4 x 2.0 GHz na po siya. Tapos, meron tayong card slot dito sa side. Pakita lang natin ang mga port niya. So, dito meron tayong power button. Hindi siya nakita. Ayan. Power button for lock. Tapos, meron tayo dito. Napakita na natin yung dito, diba? Type-C 3.5. Tsaka stereo speaker. Then, ito ang kanyang SIM card. Yan makikita. SIM ejector. Tapos meron siya ditong 2 button for volume. Tapos meron siyang GPU na Adreno 610. Card slot niya is up to 256 gig ang pwede sa kanya. Ayan. Pero ito meron na nga siya. Yung internal niya is 128 and then ang kanyang RAM is naka 8 GB RAM na po siya. Tapos, ang video recorder niya, pwede siya up to 1080 at 30 FPS. Ayan. Tapos, ang battery life niya, meron siyang 5,000 mAh. So, kahit magtawag mo siyang gamitin, isang araw mo siyang gamitin, siguro magtatagal po kahit mag-game ka pa. Basta, or on Wi-Fi, mobile data. Ayan, pwede siya. So, meron siyang dalawang available color, marine green, tsaka space purple ang narinig sa kanya. Tingnan natin yung kanyang camera. So, magsha-shot ako dito ng ilan, then i-attach ko na lang dyan sa vlog. So, syempre, gagamitin ko rin ang front cam niya. Magsiselfie ako dito, bibinyagan ko ang kanyang cellphone. Pero i-attach ko sa inyo yung selfie ko. Ganda nga na screen niya, oh. Diba? Parang wallpaper na lang siya. Ayan, wallpaper na lang siya.
previous niya. Ito ang previous niya. Ito lang. At ang laman nito ay 32 gig na OTG. OTG. 3.0. Ayan, madami na to. Retractable connector sa SanDisk. 32 gig. Ayan. Marami ka na may store dyan. Meron pa dito. Taran! Meron pa siyang nakuha dito. Power bank. Meron ulit siyang 5,000 mAh power bank. At super slim. Tingnan natin. Check natin. Ayan. Ang cute. Slim lang siya. Ang ganda. Ayan o. Slim lang. Yung nakuha yung power bank. Tapos, ayan. I-unbox natin. Lubos-lubosin na natin ang pag-unbox ng kanyang previous. Mamaya shoutout ko siya. Sa kanang Ivory. Kalang bibigay niya. So, ayan, meron siyang dalawa. At ang last, ang laman ng box. Headset. Ito Bluetooth headset na siya. Ayan, tsura niya. Ganyan. Bluetooth 5.0, music. Tapos, play up to 11 hours down. Battery display. Tapos, ang model niya, EB30 waterproof design BT headphone. Nakuha niya. Ang dami niyang freebies. Ayan. 3. Pero, ang gaganda ng mga freebies niya. So, good job, Oppo, for the freebies. Ito, ang kanyang So, balik na ulit natin siya sa box. Share. Resibo, A9. So, sa mga nagbabalak bumili ng A9, ang comment ko kay A9, I think it's worth the price naman. Si A9. Shoutout ko na lang yung friend ko na nag-allow sa akin na i-vlog tong bago niyang cellphone na Oppo A9. Si Adonis. Yay! Hi! So, home credit. So, eto, pwede nyo na rin siyang kunin via home credit. 6 months, 0% interest. With low down payment and also 9 months available din siya. Just bring your 2 valid IDs and down payment. Ayan. So, yun yung process natin. Tapos kung may other questions kayo, so, ano ko na lang dyan yung contact information. So, Oppo A9 yan. Bye-bye. Thank you for watching my vlog. See you again for my next vlog. Thank you. Bye.